Alright guys, touchdown na tayo dito sa Leuven. Ito yung city square nila. Right? Ito yung bus station. Let's go Leuven. Ang ganda dito guys. Ito ganyan yung bike lane nila. Bike lane. Bike lane guys. So dito guys parang Amsterdam no? Bike lane yan, no? Galing bike lane. Center Leuven. Ito feel na feel mo Europe talaga kasi ano, daming white. Right. Wow, Leuven, okay, nice, very nice. Bedang Scherpenheuvel. Ayan, ito sa Scherpenheuvel. Miraculous yung Mama Mary daw dito. Maliit lang yung chapel nila, oh. Nakita nyo sa inside, yun na yun. Tapos meron lang siya dun na ano, yung chapel na maliit dun sa likod. Pero kung ganyan lang siya, cute lang, diba? Katulad yung nasa Ghent na naglalakihan yung mga simbahan nito, maliit lang ng chapel, pero miraculous daw to. Dinadayo din, marami pupunta dito, matatanda, mga cyclist, dami mga cyclist. So ito maganda ang Leuven at ang dito sa Scherpenheuvel kasi bike friendly. Ang gaganda ng bike lane dito, parang doon din sa akin sa Suomi. Alright. Fix na to lang guys. Dito na tayo guys. Shopping center, parang vegan. Let's go.
beer ng Leuven, Stellar Tour. Let's go. Stellar Tour. And then ice cream. Asian store guys. Asian store. Yung shop nila guys. Ria. Ito sa Bruselistan. Yung tumanan guys. Apay nagina. Apay nagina. Right guys. Ito na yung ating ulam for today. Ang ating paksiw na bangus. Let's go. Galing. Let's go. May nabili ako kanina yung San Miguel beer pala guys. Let's go guys.